I'm here at Bukid and I'm gonna show you our sagingan. Gikan dito sa baba, pad padulong dito sa taas. Tas napadara. And dito basta malawak na siya padulong pa dito. Pero kapoy naglakaw dito. Gusto na ko ipakita sa inyo ang Carabao nga white pero namugod na siya dito sa baba. Kapoy kayo sige. Maglakaw pa ko dito sa balik pa ko dere. Tas among mangga guys ano siya, nagbunga siya. Dapat I mean namulak na pa dito pero wala na siya spray kaning mga saging dere. Wala na siya ginasprayhan para healthy living lang ta. Char. And napud may kalabihan. Syempre, nilubi dito and maisan po dito nga side Naman to akong daddy dara. Humangho nagpuong ipil-ipil para